Empleyado ng munisipyo ng Lingayen, Pangasinan na isang patient under investigation nasawi. Narito ang report. Kinumpirma ng Pangasinan Provincial Health Office na isang patient under investigation mula sa Lingayen ang pumanaw sa isang pagamutan sa Dagupan City. Nakuhanan na siya ng swab test pero wala pang resulta. Siya po ay 59 years old man. Isa po siyang engineer at siya po ay sumundo ng anak sa Manila. At pagbalik po niya after 2 days, siya po ay mayroon na pong naramdaman na pagpursipon. May comorbid condition na rin umano ang nasawing PUI. Mayroon siyang diabetes, sakit sa puso at hypertension. Ayon kay Lingayen Mayor Leopoldo Batawil, empleyado ng munisipyo ang nasawing PUI. Nakausap na rin umano ng alkalde ang barangay council kung saan nakatira ang nasawing PUI. Upang yung existing na mga security details sa tatlong entrance and exit ng barangay ay ma-augmentan ng regular PNP. Nagsagawa na rin ng disinfection sa mga kalye at iba pang pampublikong lugar sa barangay. Nagsimula ng contact tracing sa mga nakahalubilo ng nasawing PUI. Iminungkahi na ring mag-home quarantine ang mga nakahalubilo niya sa munisipyo. Nagsagawa na rin ng disinfection sa munisipyo. As of 9 a.m. ngayong araw, nananatili pa rin sa 4 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa probinsya. Bukod sa nasawi, 12 iba pang PUI ang nasa iba't ibang pagamutan. Kasama si Henry Dumincil, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.